Naku, Tay, pasensya na po. Pasensya ka na, Iha. Naghahanap kasi ako ng kalakal dito. Gusto ko sana magtrabaho. Kaya ko naman ibigay lahat ng kailangan mo. Gusto ko rin makahawak ng pera. Sige na, mahal. Payagan mo na ako. Ako ang lalaki. Ako dapat ang masusunod. Ma! Bakit, anak? Ano nangyari? Ma, ano nangyari dito sa damit ko? Yung bago kasi natin labandera ang naglaba dyan. Palpak yung trabaho niya. Huwag niyo na siyang kuhaning tagalabas sa susunod. Aasahan ko ho yan. At sana maging successful yung project natin. Asahan niyo po, ma'am. Pulido at maganda ang trabaho namin. Panginoon, pagalingin niyo po sana ang apo ko. Oo, alam ko. Nire-remind lang kita, Masong. Mahal, Mahal. Kanina ka pa dyan? nakita ka daw niya. May kasama ka. Kliyente ko lang yun. Hey ma, hello pa. Kamusta lakad mo pa? Ano ba, Vanessa? Lasing ka na, magpahinga ka na! Bakit kasi uminom ka? Si Papa kaya yung tanongin mo. Ano sinasabi ng anak mo? Tignan mo yung anak mo. Dapat kasi binabantayan mo ang ginagawa niya. Ma, wala ka kasing alam. Andito ka lang kasi sa bahay eh. Vanessa, ayusin mo yung pagsagot sa mama mo, ha? Bakit pa? Ba't di ikaw yung magkwento kay Mama? Anong hindi ko alam, Vanessa? Uba, si Papa. Hindi pwedeng malaman ni Ruby ang nakita ni Vanessa. Tawag ng tawag sa'yo kagabi. Trabaho ko lang yun. Tanong ng tanong sa akin. Lumabas ka naman. Mag-shopping ka. Ano ba naman yan? Hindi ka kasi tumitingin sa dinadaanan mo eh. Ano ba yan, kuya? Hindi ka kasi tumitingin sa dinadaanan mo. Ayos. Kung titipirin ko ang budget, mas malaking perang makuha ko sa project. Titipirin ko na lang ang materyales para mas malaki ang makukuha ko. Baka nandito yung parents mo nakakaya. Huwag ka muna umalis. Wala nga. Anong ibig sabihin nito, Vanessa? Anong nangyayari sa'yo? Bakit ka nagkakaganpunta? Tama Dito na! ka lang! Hayaan mo na siya! Ano nangyari dito, Masong? Sasabihin ko lang itong anak mo. Vanessa! Sino kayo? Aray! Si Sir Masong, may dumukot sa kanya mga lalaki. Ano? Vanessa, O bakit? Anong nangyari kay Papa? may dumukot po kasi sa kanya. Ano? Kami ng asawa mo. Kung gusto mo pang makita ang asawa mo, bayaran mo ang pagkakautan niya sa amin. Bigay mo yung perang binigay ko sa'yo, Masong. Kung hindi, masisira ka. Si Papa yun ah. Hindi po to alam ng pamilya ko. Gawin mo, Masong. Gawin mo. Hintayin mo na lang ang tawag ko at makakabalik na yung asawa mo. Panginoon, Sumagot ka! Nasaan yung asawa ko? Bakit wala siya dito? O ma, mukhang may lakad ka yata. Ano, anak? Ano mas bagay? Ito ba? Ma, huwag na nga ako kayo magkalkal niyan dito. Baka mamaya may makakita pa sa inyo dito eh. Saan ho ba lakad nyo? Diyan lang, anak. May asikasuhin lang ako. Ano yan, bagong business niyo po? Basta, hintayin mo na lang. Para sa'yo din naman yun. Siya nga pala, nag-usap na kami ng papa mo. Alam mo naman yun, laging busy. Ay nako ma, mag-ingat nga kayo sa mga pinapasok nyo. Baka mamaya maloko pa kayo eh. Pwede ba, Brian? Tigilan mo nga ako. Diskarte ko to. Kaya alam kong ginagawa ko. Pag akong niloko nila, siguradong may kalalagyan sila. Pero ma, baka mapahama kayo sa ginagawa nyo. Huwag mo nga sirain ang araw ko. Kung pakikialaman mo lang ako, hayaan mo na lang ako, pwede ba? Ma, pinapaalalahanan lang kita. Pag naayos ko to, tsak, matutuwa kayo. Huwag kayong mag-alala ma. Pag nakapagtrabaho ako, hindi nyo na problema ang pera. Sana nga, makapagtrabaho ka ng maganda. Sa ngayon, atupagin mo muna ang pag-aaral mo.
Panginoon. Naku, tay, pasensya na po. Ako, Iha, pasensya ka na din ha. Hindi kita napansin. Tay, pasensya na po kayo, hindi ko po sinasadya. Hindi, ayos lang. Pasensya ka na, Iha. Ha? Naghahanap kasi ako ng kalakal dito. Ah, ganun po ba? Marami kasing kalat na kalakal dito, Iha. Tapos kinapapano, kumikita ako. Tay, kuhanin niyo na po to. Ay, naku, Iha, wag na lang. Huwag na po, tay. Ayos lang, tay, sa inyo na po yan. Naku, Iha, wag na. Kaya ko pa naman maghanap buhay. Malakas pa naman ako. Pero malaking bagay na ito para sa amin ng apo ko. Mga ilang taon na po yung apo nyo? Mas bata siya yun ng konti. Nasaan po siya? Nasa bahay siya ngayon, may sakit. Ah, ganun po ba? Dapat po pala, palagi siyang nakakainom ng gamot. Maswerte ka, Iha, nakapag-aral ka. Pero yung apo ko hindi nakapag-aral. Gustuin man niyang mag-aral. Bakit hindi na lang po siya mag-working student? Naku, mahirap din kasing maghanap ng papasukan ngayon. Tay, baka gusto niyang pumasok muna pansamantala sa amin. Ano pong trabaho? Nangangailangan po kasi kami ng kasambahay. Baka gusto niya po. Sige, sasabihin ko po sa kanya. Hindi naman po mahirap yung trabaho niya. Talaga po, tamang-tama po, masipag po at mapagkakatiwalaan yung apo ko. Wait lang po, tay, ha? Tay, ito po yung contact number ko. Puntahan niyo po yung lugar na yan kung sakaling gusto ng apo niyo. Maraming salamat dito, Iha. Tiyak, matutuwa yung apo ko kasi may papasukan na siya. Walang anuman, tay. Sige po, mag-iingat po kayo, ha? Maraming salamat dito ha. Ikaw mag-iingat din, Sige po. Panginoon. Maraming salamat po. Oh, mahal. Alis ka na ba? Oo, mahal. May meeting kasi ako. Ayaw mo nun? Para may bigay ko lahat ng kailangan nyo ng anak natin. Siyempre naman, gusto ko yun. Teka nga, ayusin pa natin yung kwelyo mo. Para lalong ma-impress sa'yo yung mga client mo. Ako, parang may gusto yung mahal ko ah. Kilala na kita. Paano mo naman nalaman yung gusto ko? Dalawang klase lang yan. Yung naglalambing ka, o kaya mainit yung ulo mo. Sus, alam na alam mo talaga yung ugali ko. Parehong-pareho talaga kayo ng anak mo. Eh, kanino pa ba magmamana yon kundi sa akin, di ba? Sige na nga. Sabihin mo na kung ano yung gusto mo. Mahal, gusto ko sana magtrabaho. Naboboring kasi ako dito sa bahay. Wala din naman akong ginagawa. Mahal, dito ka na lang sa bahay. Kayang-kaya ko naman ibigay lahat ng kailangan mo. Pero mahal, gusto ko rin makahawak ng pera galing sa pinaghirapan ko. Huwag na mahal. Huwag matigas ang ulo. Sige na mahal, payagan mo na ako. Hindi. Ako ang lalaki. Ako dapat ang masusunod. Oh, ito ang pera. Pili mo lahat ng gusto mo, mahal. Oh, sige na. Kunin mo na. Salamat, mahal. Kaya nga ginagawa ko to para sa atin. Para mabigyan ko kayo ng magandang buhay. At mabili nyo lahat ng gusto nyo. Salamat, mahal. Huwag ka nang mag-isip.
ng kung ano-ano. Ako nang bahala sa'yo. Sige na, lumakad ka na. Baka mamaya malate ka pa. Pasensya ka na. Aalis na naman ako. Pero para sa atin naman lahat ng ito. Ayos lang. Basta umuwi ka na maaga mamaya ha. Pagluluto na lang kita. O siya, sige. Alis na ako. Mag-iingat ka, mahal. Salamat. Ma! Ma! Ma, asan ka ba? Bakit anak? Ano nangyari? Ma, ano nangyari dito sa damit ko? Ha? Bakit ka ba sumisigaw na bata ka? Eh ma, na-mention kasi yung bagong damit ko. Hindi ko alam. Yung bago kasi natin labandera ang naglaba dyan. Hindi niya ba alam ma kung gaano kamahal tong damit na to? Baka hindi lang niya napansin, anak. Hindi niya ba alam? Nagagamitin ko pa man din sana to. Hayaan mo, anak. Pagsasabihan ko na lang siya sa susunod. Palpak yung trabaho niya. Huwag niyo na siyang kuhaning tagalabas sa susunod. Wala kasi tayong makuhang katulong na matino, anak. Ano ba yan? Baka sa susunod, marami pa siya masirang damit. Hayaan mo, anak. Hindi ko na siya paglalabahin. Kung yan ang gusto mo. Maghanap ka na nga ng iba, ma. Kaysa marami pa siyang masirang damit eh. Saan kaya ako pwede maghanap ng katulong natin ngayon? Sa agency, ma. Madami doon. Sige, anak. Hayaan mo. Susubukan ko maghanap. Sige, ma. Siguraduhin mo, ah. Huwag lang yung dating labandera natin. Oo na, anak. Ma'am, maraming salamat po sa pagtitiwala niyo sa akin. Alam ko namang magaling kang engineer, kaya ikaw yung kinuha namin. Huwag kayong mag-alala, ma'am. Hindi po kayo magsisisi sa pagpili niyo sa akin. Aasahan ko ho yan. At sana maging successful yung project natin. At marami pa akong project na ibibigay sa'yo. Asahan niyo po, ma'am. Pulido at maganda ang trabaho namin. Mabuti naman ho, sir, kung ganon. Salamat ulit po, ma'am. Abi, Olo, mano po. Kanina ko pa po kayo hinihintay. Nakapagluto na po pala ako ng kanin natin. upo ka muna dito ako. Bakit mo ba kasi pinipilit na magluto? Diba sinabi ko naman sa'yo, ako na lang magluluto pagdating ko. Alam ko po kasi napagod kayo, Lo. Kaya ako na lang po ang nagluto. Pasensya ka na po ah. Hindi kita nabilhan ng gamot. Pagkano lang kasi ito napagdiktan ko ng kalakal. Mas inuna ko yung pagkain natin. Ayos lang po, Lolo. Sigurado ka ba ako? Nayos ka lang? Gusto mo bang ihanap kita ng mahiraman para may patingin kita sa doktor? Hindi na po. Ayos lang po ako. Manang-mana po ako sa inyo. Malakas pa po ako. Mamaya po magaling na po ako. May awa po ang Diyos sa atin. Oo naman na po. Ikaw talagang bata ka. Tara na po, Lo. Sige po, kumain na tayo. Masarap tong binili kong ulam natin. Sige po. Panginoon, pagalingin niyo po sana ang apo ko. Ako, kumusta na ang pakiramdam mo? Medyo maayos na po, Lo. Salamat, Panginoon. Hindi tayo pinabayaan na po. Kaya nga po, Lo. Napakabait po ng Diyos sa atin. Kaya dapat, lagi tayong nagpapasalamat sa
sa biyayang binibigay niya sa akin. Opo, Lolo. Sa linggo, Lolo, magsimba po tayo, ha? Oo nga po, sabay tayo magsisimba. Opo, Lo. Papasalamat ako at napalaki kitang makadiyos at mabuting ako. Napakaswerte ko po. Dahil kayo po ang naging lolo ko. Pasensya ka na po. Kahit gustuin ko makapag-aral ka, hindi kita mapag-aral. Huwag niyo na pong isipin yung lolo. Hayaan niyo po. Makakapag-aral din po ako pagdating ng araw. Wait lang po, Tay, ah. Tay, ito po yung contact number ko. Puntahan niyo po yung lugar na yan kung sakaling gusto ng apo niyo. Maraming salamat dito, Iha. Tiyak, matutuwa yung apo ko kasi may papasukan na siya. Sandali pala po. Ito, Ano po ito, Lo? may isang babaeng nagbigay sa akin yan. Kailangan daw nila ng katulong. Talaga po? Baka pwede po ako mamasukan sa kanila. Hindi kaya mahirapan ka po? Lo, kasi gusto ko nang makapag-aral. Kaya kakayanin ko po para makapagtapos po ako at makapag-ipon. Sige, ikaw ang bahala. Basta, kapag hindi mo kaya, huwag mong pilitin. Opo, Lo. Pwede niyo po ba ako samahan, Lo? Para makausap po natin sila? Sige po. Pero sa ngayon, magpalakas ka muna. Opo, Lolo. Oh, bakit napatawag ka? Yung tungkol sa pinag-usapan natin, Oo, alam ko. nire-remind lang kita, Masong. Oh, sige na. Mamaya, pupuntahan na lang kita. Ako na lang tatawag sa'yo. Sige, hintayin ko na lang tawag mo. Sinabi mo yan, ha? Oo na, sige na. Magkikita na lang tayo mamaya. Mahal, Mahal. Kanina ka pa dyan? hindi naman mahal. Bakit parang gulat na gulat ka yata? May problema ba? Wala. Nagulat lang kasi ako sa'yo, mahal. Ikaw naman, mahal. Masyado kang magugulatin. Hindi ka pa ba sanay sa akin? Hindi naman. Sige na, tara na. Tara na, mahal. Sige, sakay ka na. Saglit lang, mahal. Kainitin ko lang yung sasakyan. Sige, mahal. Mahal. Parang matagal na tayong hindi nakakapagsimba. Hindi ba dati, parati naman tayo nagsisimba? Oo, mahal. Kaso, sobrang busy na kasi tayo. Ano kaya kung magsimba muna tayo ngayon? Sa susunod na lang, mahal. Sige, mahal. Ikaw ang bahala. Marami pa namang araw. Baka mamaya, makalimutan na tayo ng Panginoon sa sobrang busy natin. Hindi naman, mahal. Ano ka ba? Saan pala yung punta natin, mahal? Sa mall sana, para makapasyal naman tayo. Tamang-tama, linggo naman. Ang galing mong tumiming, mahal. Alam na alam mong wala akong pasok. Siyempre naman, papahuli pa ba ako? Kakain na lang tayo mamaya sa labas, mahal. Para hindi ka na mapagod magluto. Sige, mahal. Gusto ko yan. Tamang-tama, wala yung anak natin. Oo nga pala. Nasaan siya? Nagpaalam siya sa akin kanina. Tatapusin daw yung school activities niya. Baka mamaya, iba na yung inaatupag nun, ha? Hindi naman, matalino at mabait yung anak natin. Yun na nga, sa sobrang bait niya. Huwag ka na mag-isip ng kung ano-ano dyan. Lahat, binibigay ko na sa inyo. Maging masaya lang kayo. Maraming salamat, mahal. Sobrang gastos nyo nga lang pag magkasama kayong mag-ina. Hindi naman, mahal. Mabuti na nga lang, may nakuha akong ibang project. Swerte nga tayo, mahal, dahil may pera na naman tayo. Mahal, ibibili mo ako ng bagong shoes at bag, ha? Di ba, kabibili ko lang sa'yo nung nakaraan? Oo
Oo, mahal, pero may bago na naman kasi akong gusto. Sige na nga. Basta magpapasaya sa'yo. Maraming salamat, mahal. Hello, sis. Bili tayo ng bagong makeup natin. May mga bagong labas doon. Hayaan mo, ililibre kita. Vanessa, ano ibig sabihin nito? Ma, magpapaliwanag po ako. Bakit ganyan yung mga grades mo? Nag-aaral ka ba na maayos o puro lakwatsa lang ginagawa mo? Kasalanan ko ba, ma? Kung pinag-iinitan ako ng prop ko? Hindi ka siguro nag-aaral mabuti kaya ganyan. Ma, ginagawa ko naman yung makakaya ko. Hindi ko naman kasalanan na ibabagsak ako eh. Ayusin mo yan, Vanessa. Baka pag nalaman niya ng papa mo, baka hindi ka na niya pag-aralin. Sige ma, kakausapin ko na lang yung prop namin. Gagawan ko na lang ng paraan. Siguraduhin mo yan, sinasabi ko sa'yo. Vanessa, may tao yata. Tingnan mo nga kung sino yon. Tao po. Lolo, dito po ba talaga yung bahay na nagbigay sa'yo ng calling card? Oo. Yun ang nakalagay dito. Ito yung bahay nila. Ay, kayo pala tayo. Ay, Iha, kami pala yung pinapunta mo dito. Siya na po ba yung apo niyo, tay? Oo. Siya pala si Abby. Siya yung papasok na katulong. Abby, talaga bang gusto mo magtrabaho dito? Opo, ma'am. Para makapag-ipon po ako sa pag-aaral ko. Ma'am, di ko po kasi kaya pag-aralin tong apo ko. Ah, ganun ba? Maging masipag ka lang. Hindi imposible ang gusto mo. Nako, masipag po tong apo ko at mapagkakatiwalaan. Sino yung kausap mo, anak? O ma, di ba kailangan natin ng katulong? Baka pwede naman natin siyang ipasok. Sino? Siya ba? Opo ma. Kilala mo ba sila? Ma'am, magandang araw po. Magandang araw po, ma'am. Ako po pala si Abby. Ma, si tatay pala. Siya pala yung nakilala kong nangangalakal. Nasabi niya kasi na gusto niyang ipasok yung apo niya. Masyado ka pang bata, Iha. Kaya mo na ba yung mga gawaing bahay? Opo, ma'am. Sanay po ako sa gawaing bahay. Gustong-gusto ko po magtrabaho. Marunong ka bang maglaba? Magluto at maglinis ng bahay? Opo, masipag po ako. At kahit anong iutos niyo po sa akin, gagawin ko po. Aba, magkakasundo tayo kung ganon. Basta mapagkakatiwalaan ka, ha? Opo, ma'am. Huwag po kayo mag-alala. Mapagkakatiwalaan po ako. Opo, ma'am. Maaasahan po tong apo ko. Ibig sabihin ba nun ma? Tanggap na siya? Oo. Sige, pwede mo nang kunin yung mga damit mo para makapagsimula ka na. Naku, ma'am. Maraming salamat po. Mabuti naman ma, may mag-aasikaso na sa bahay natin. Sige, bukas na lang ha. Bahala na si Vanessa sa'yo. Ma'am, maraming salamat po. Aalis na po kami. Sige po, mag-ingat po kayo. Apo, sigurado ka na ba sa direksyon? Opo, Lolo. Pangarap ko po kasi talaga makapag-aral.
Ate Vanessa? Ano yon? Nakabihis ka yata. Opo, ate. Magpapaalam po sana ako sa inyo. Bakit? Saan ba lakad mo? Magsisimba lang po kami ni Lolo. Magsisimba? Opo. Nakasanayan po kasi namin magsimba at magpasalamat sa Diyos tuwing linggo. Ah, ganun ba? Gusto niyo po bang sumama? Magsimba? Sama po kayo sa amin. Naku, hindi na. May lakad din kasi kami mamaya. Aalis kami ng mga kaibigan ko. Sige po, Ate Vanessa. Aalis na po ako. O sige, mag-iingat ka. Sige po. Dok, mano po? Tawag ka ng Diyos. Kumusta ka na po? Mabuti naman po. Kanina pa buwa kayo dito? Hindi naman na po. Mabuti, naalala mo magsisimba tayo ngayon. Hindi ko po pwedeng kalimutan yon. Yun po yung turo niya sa akin. Mula bata pa po ako. Masaya ako, Apo. Kasi napakabait mong bata. Yun po ay dahil sa inyo. Tara na po, Lo. O sige, tara na. Nasaan na kaya si Masong? Hindi man lang siya tumawag sa akin. Mahal, buti gising ka pa. Gabi na. Si Vanessa, nakauwi na ba? Wala pa nga eh. Hinihintay ko nga kayo. Bakit ano ba yung ginagawa mo? Heto. Puro tingin sa online shopping. Hindi pa nakakauwi yung batang yun. Bakit? May kailangan ka ba sa kanya? Wala naman. Masong, may gusto sana ako itanong sa'yo. Ano yun? Tinawagan kasi ako ng kaibigan ko. Nakita ka daw niya. May kasama ka. Baka kliyente ko lang yun. Ganun ba? Hindi ka kasi sumasagot sa mga tawag ko. Busy lang ako, mahal. Hey ma, hello pa. Kamusta lakad mo pa? Vanessa, kailan ka pa natutong maglaseng? Ma, hindi ako lasing. Konti lang, ganito lang pa. Ano ba, Vanessa? Lasing ka na, magpahinga ka na! Hindi pa pa. Magkwentuhan muna tayo nila mama. Anak,
Bakit kasi uminom ka? Hindi ka naman sanay uminom ah. Ayos lang, Ma. Si Papa kaya yung tanangin mo. Masong, ano sinasabi ng anak mo? Bakit ako? Tignan mo yung anak mo. Dapat kasi binabantayan mo ang ginagawa niya. Hindi na ako bata, Ma. Para pagsabihan ng mga ganyan. Panginoon, tulungan niyo po ang pamilya nila na maging maayos sila. Magkaroon sana sila ng pagkakaisa at pagkakaunawaan sa mga puso nila. Bakit ka ba nagkakaganyan na bata ka? Ano nangyayari sa'yo? Ma, wala ka kasing alam. Andito ka lang kasi sa bahay eh. Vanessa, ano ba yung pinagsasabi mo? Vanessa, ayusin mo yung pagsagot sa mama mo, ha? Bakit pa? Ba't di ikaw yung magkwento kay Mama? Anong kwento yung sinasabi ni Vanessa, Masong? Ah, Ma, hindi mo pa pala alam. Anong hindi ko alam, Vanessa? Alam niyo po ba, si Papa? Hindi pwedeng malaman ni Ruby ang nakita ni Vanessa. Vanessa, bukas na lang tayo mag-usap. Magpahinga ka na. Sige po, magpapahinga na po ako. Vanessa! Mahal, pabayaan mo na yung anak natin na magpahinga. Sumasakit na naman itong batok ko. Samahan mo nga ako sa kwarto. Sige. Mahal, magkape ka muna bago ka umalis. Salamat, mahal. Marami pa naman akong kailangan tapusin yung trabaho ngayon. Siya nga pala, mahal. May tawag ng tawag sa'yo kagabi. Sasagutin ko na nga sana eh. Baka sa trabaho lang yun. Ang kulit talaga ng babae yun. Sinabi ko na nga ako na lang ang tatawag sa kanya. Sino ba yun, mahal? Wala yun. Katrabaho ko lang yun. Tanong ng tanong sa akin. Bago pa lang kasi yun. Baka meron siyang tinatapos na report. Baka importante itatanong niya. Kaya kahit late na, tumatawag pa rin siya. Oo nga eh. Huwag mo nang isipin yun, mahal. Pagsabihan mo na lang para hindi siya nakakaistorbo. Hayaan mo, mahal. Pagsasabihin ko siya mamaya. Mabuti pa nga. Siya nga pala. Ito, oh. Ano to? Lumabas ka naman. Kumita kasi ako sa project ko. Mag-shopping ka. Magpaganda ka. Alam mo naman na marami akong pagkukulang sa'yo. Sus, ikaw talaga. Ang gusto ko, mabili mo lahat ng gusto mo at mga kailangan mo. Salamat, mahal ha. O ba naman, alis na ako. Sige, mag-iingat ka. Umuwi ka na maaga ha. Salamat. Hello. Pwede ba tayong magkita ngayon? Sige. Di ba sinabi ko sa'yo na akong tatawag sa'yo? Ang kulit mo din ano? Gusto ko lang naman sanang siguraduhin yung usapan natin. Sige na! Ma, alis po ako ngayon. O sige, basta wag ka magpapagabi ha. Opo, ma. Ma, baka po pwedeng bigyan niyo po ako ng pera. Bakit? Ubus na bang allowance mo? Wala na po eh. May lakad pa naman kami ngayon ng mga kaibigan ko. O, ito. Salamat, ma. The best ka po talaga. Sus, binobola mo lang yata ako. Hindi, no. Nagkasabi lang ako ng totoo, ma. O siya, sige na.
ba naman yan? Hindi ka kasi tumitingin sa dinadaanan mo eh. Ay, hindi ko sinasadya, iho. Madumi ang patuloy itong damit. Pasensya ka na, iho. Ano ba? Pasensya ka na. Huwag mo na nga akong hawakan. Hindi ko talaga sinasadya. Mas lalo lang madudumihan yung damit ko sa ginagawa mo eh. Kakainis. Kung kailan naman nagmamadali. Sa susunod nga, tumitingin ka sa dinadaanan mo ha, para hindi ka nakakabangga. Pasensya na po. Nakakabuisit. Ano ba yan, kuya? Pasensya na talaga. Hindi ko sinasadya. Ayos ka lang ba? Anong hindi, kuya? Hindi ka kasi tumitingin sa dinadaanan mo. Miss. Pasensya ka na talaga. Sige, ayos lang. Miss. Ako nga pala si Brian. Vanessa nga pala. May magaganda rin pala dito. Oo naman. Siguro hindi ka taga dito. Oo. Yung tropa ko lang yung taga dito. Napadaan lang ako kasi may kukunin ako sa kanya. Ganun ba? Kaya pala hindi kita nakikita dito. Ikaw, sino hinihintay mo? Boyfriend mo? Hindi no. Wala pa akong boyfriend. Pupunta lang din ako sa kaibigan ko. Kung gusto mo, hatid na lang kita. Diyan naman yung motor ko. Kung wala naman palang magagalit sa'yo, para hindi ka na rin mahirapang sumakay. Ano miss? Payag ka ba na iatid kita? Huwag ka mag-alala. Hindi naman ako masamang tao. Sige na nga. Mahirap din kasing sumakay dito. Tapos mahal pa yung pamasahe. Sinabi mo pa. Ano, tara? Tara. Kumusta, Abby? Ayos naman po, Ma'am Ruby. Maupo ka muna. Mamaya mo natapusin yan. Sige po. Oo nga pala, Abby. Parang nakita ko yung lolo mo noong nakaraan. Naghihintay sa labas. Opo. Nung linggo po. Saan kayo nagpunta nung linggo? At bakit palagi kanyang sinusundo? Nagsisimba po kami. Ganun ba? Dati, kami din, sama-sama na nagsisimba. Pero ngayon, ano nangyari sa pamilya namin? Parang family day po namin. May konting banding at nakasanayan na po namin magkasama ni Lolo na magsimba. Masarap po kasi sa pakiramdam kapag nakakapagsimba ka. Lalo na kung kasama mo ang pamilya mo. Ako po kasi, si Lolo na lang po ang pamilya ko. Pero pakiramdam ko po, kompleto na po ako. Sige. Tuloy mo na yung ginagawa mo. May tatawagan lang ako. Sige po, ma'am. Bakit kaya hindi niya sinasagot? Hello? Bakit ka napatawag, mahal? Hindi ka pa ba uuwi, mahal? Hindi pa, mahal. Baka gabihin ako. May meeting pa kasi kami ng mga kasama ko. Ganun ba? Marami pa kasing kailangan tapusin dito sa opisina. Sigurado ka ba na may meeting kayo? Oo naman. Lumabas lang ako ng meeting room. Ganun ba, mahal? Sige na, mahal. Baka hinihintay na ako. Mamaya na lang tayo mag-usap. Sige, mahal. Mag-iingat ka, ha? Sige.
Ayos. Kung titipirin ko ang budget, mas malaking perang makuha ko sa project. Titipirin ko na lang ang materyales para mas malaki ang makukuha ko. Anak, pwede ba kita makausap sandali? Ano po yun, Ma? Maupo muna tayo. May nabanggit ka kasi dati. Yung tungkol sa papa mo nung nakaraan. Bakit ano yun, Ma? Hindi ko na rin maalala eh. Pero 'di ba, parang may gusto kang sabihin sa akin? Vanessa! Vanessa! Pwede ba tayong mag-usap saglit? Pwede ba, Pa? Bitawan mo nga ako. Ano bang problema mo? Ba't ka nagkakaganyan? Bakit, Pa? May tinatago ka ba? Sino yung babaeng yon? Ibig sabihin, nakita kami ni Vanessa. Tama nga ako, siya yung nakita ko. Hindi niya pwedeng malaman ang totoo. Hindi pa ba kayo masaya kay Mama? At nagawa niyo siyang lokohin? Vanessa, huwag kang maingay. Baka marinig ka ng mama mo. Wala akong ginagawang masama. Kung ako lang tatanungin, gustong-gusto kong sabihin kay Mama. Kaso naaawa lang ako sa kanya. Anak, nakikiusap ako sa'yo. Huwag mong sabihin kay mama mo. Kung gusto mo, bibigyan na lang kita ng pang-shopping mo. Hindi ko kailangan ng pera, Pa. Mas mahalaga sa akin yung pamilya. Nabuo tayo. Sige ka, alalahanin mo. Pag nalaman ito ng mama mo, baka kung anong mangyari sa kanya. Siguraduhin mo lang, Pa. Iwasan mo na yung babae mo. Matanda ka na para sa bagay na yan. Oo anak, makakaasa ka. Hindi ko na uulitin, pangako. Hindi ko pwedeng sabihin kay Vanessa ang totoo. Kung hindi ko lang iniisip si Mama, hindi ko gagawin to. Mas mahalaga sa akin si Mama. Basta, wala kang nakita. Wala kang sasabihin ha. Wala, Ma. Nagbibiro lang ako kay Papa. Sigurado ka? Oo, Ma. Inaasar ko lang si Papa nun, kaya nasabi ko yon. Akala ko kasi kung ano na yon. Sorry, Ma. Nagsisinungaling ako sa'yo. Kahit gustong-gusto kong sabihin ang totoo sa'yo, hindi ko magawa. Nag-aalala kasi ako. Baka kasi kung ano na yon. Huwag mo nang isipin yun, Ma. Wala lang yon. Sige. Sabi mo eh. Mukhang nakabihis ka. May lakad ka ba? Magkikita po kami ng mga kaibigan ko. Ganun ba? O siya, sige. Baka mamaya naghihintay na sila. Sige, Ma. Aalis na po ako. Huwag ka na po mag-iisip ng kung ano-ano, ha? Sige anak. Sige po, aalis na po ako, Ma. Mag-iingat ka ha. Opo. Kumusta naman ang trabaho mo ako? Maayos lang, Pulo. Hindi ka ba napapagod? Nakakakain ka ba ng maayos? Hindi naman, Pulo. Madalas, si Ma'am Ruby lang po yung nandun at sinasamahan ko po siyang kumain. Bakit? Mag-isa lang siya lagi doon? Opo, Lo. Si Ate Vanessa naman, palagi niyang kasama mga kaibigan niya. Si Sir Masong naman, palaging gabi kong umuwi galing sa trabaho. Ganun ba? Bakit di mo na lang yayain magsimba yung dalawa? Mag-ina. Nakulo, masyado silang busy sa kanya-kanyang buhay nila. Lagi ko nga po silang niyaya magsimba. Eh, anong sabi nila? Wala po. Hindi naman po nila pinapansin sinasabi ko, Lo. Kaya, nahihiya po akong kulitin sila. Sabihan mo kaya sila ulit na magsimba? Opo, Lo. Ano, tara na po, Lo. Kain po tayo bago pumuwi. Saan naman tayo kakain na po? Kahit saan, Lo. Basta magkasama po tayo. Tara, may naitabi pa naman akong pera dito. Huwag na po, Lo. Ako naman po ang manlilibre sa inyo.
ipunin mo na lang yan para may magamit ka pag nag-aral ka ulit. Opo, Lolo. Hayaan niyo na po ako. May ipon pa naman po ako. At bihira lang po tayo magkasama. Ikaw talagang bata ka. Minsan lang naman po to. Kaya sulitin na po natin. O sige na nga, tara na. Tara na po. Si Mare, tumatawag. Hello, Mare? Napatawag ka? Mare, kamusta ka na? Eto, Mare. Bisi-bisihan. Bakit pala napatawag ka? Ah, ganun ba? Hindi na kasi kita nakikita sa simbahan tuwing linggo. Dumalo ka naman minsan, Mare. Naku, Mare. Marami kasi akong ginagawa. Baka hindi ako makapunta. Mare, sabi ko naman sa'yo, huwag ka masyadong busy sa buhay mo. Magbigay ka naman ng oras para maglingkod sa Panginoon. Oo naman, Mare. Invite sana kita sa church natin, kung gusto mo. Matagal ka na kasing hindi nakakapunta. Oo naman, Mare. O siya, baka mamaya may ginagawa ka pa. Sige, Mare. Paano ba yan, babe? Wala ba akong kiss dyan? Ikaw talaga? Sige na, babe. Tayong dalawa lang naman dito eh. Wala namang nakakita. Sige na nga. Sige na, babe. Alis na ako. Sige, mag-iingat ka. Vanessa, Opa, kayo pala. sino yung nagatid na lalaki sa'yo? Apa, si Brian po, kaibigan ko. Anong kaibigan? May kaibigan ba na naghalikan sa daan? Nag-aaral ka pa ba sa lagay na yan? Oo naman po. Siguraduhin mo lang. Dahil pag bumagsak ka sa mga subject mo, bahala ka na sa buhay mo. Di na kita pag-aaralin. Kung gusto mo, mag-asawa ka na lang. Para magawa mo lahat ng gusto mo. O bakit pa? Pag kayo pwede, ako hindi. Aba, sumasagot ka na. Gusto nyo sabihin ko lahat kay Mama? Sige, sabihin mo. Hindi ako natatakot. Huwag mong ipanakot sa akin yan, Vanessa. Bakit ganito na ang pamilya namin? Hindi ko na maintindihan. Ang gulo-gulo na. Ano ba naman yan? Hindi niya kasi tinitignan yung dinadaanan niya. Sa susunod, tumingin ka sa dinadaanan mo. Pasensya na po, boss. Hindi ko naman sinasadya eh. Umalis ka na nga. Baka hindi pa kita matansya eh. Sige, boss. Pasensya na po talaga. Ano nang nangyayari sa'yo, Maso? Bakit parating mainit na ang ulo mo? O, Abby, saan ka pupunta? Ma'am, magpapaalam po sana ako. Bakit? May lakad ka? Susunduin ko po sana si Lolo para magsimba. Ganun ba? Sige, linggo naman ngayon. Okay lang na mag-rest day ka? Ma'am, pinapasabi po ni Lolo, baka gusto niyo daw po sumama magsimba. Sige, kayo na lang. Tsaka na lang pag kasama ko na yung mag-ama ko. Sige po, ma'am. Aalis na po ako. Baka hinihintay na po ako ni Lolo. Sige, mag-ingat kayo ha. Salamat po, Panginoon. At makakasama ko na naman si Lolo.
Sino to? Hello? Sumagot ka. Niloloko mo ba ako? Ikaw ang manloloko at hindi ako. Anong sinasabi mo? Mag-iingat ka. Baka lahat ng ginagawa mo, bumalik sa'yo. Hello? Hello? Tawagan ko kaya si Jen. Di sumasagot. Si Brian na lang kaya. O pre, may tumatawag ata sa'yo. Teka, sagutin ko lang. Hello, Brian. Oh, hello Vanessa. Ikaw pala yan. Nasaan ka? Nandito ako sa bahay ng kaibigan ko. Ba't ka pala napatawag? Wala kasi akong magawa sa bahay. Alam mo naman ngayon, linggo, walang pasok. Kung gusto mo, pumunta ka na lang dito. Sige, sabihin mo sa akin yung lugar, pupuntahan kita. Sige, hihintayin kita. Sige, bye. Kuhanin ko na yung gamit ko. O, Vanessa, saan ka pupunta? Ama, may pupuntahan lang po ako. Pupunta lang po ako sa kaklase ko. At pagkatapos po nun, mamamasyal kami. Ganun ba? Linggo pa lang ngayon. Ayaw mo bang sumama sa akin? Mamasyal naman tayo para magkasama naman tayo. Ama, kayo na lang po. Kung gusto niyo po, magpasama kayo kay Papa. Maaga kasi siya umalis kanina. May lalakarin daw. Nako, baka sa babae na naman niya siguro nagpunta yon. Ganun po ba, Ma? Sa susunod na lang po kita samahan. Sige, susubukan ko na lang yayain yung kumare ko. Sige, Ma. Si Abby po, isama niyo para makapasyal po siya. Nako, nagpaalam siya sa akin. Sinundo na siya ng lolo niya. Ganun po ba? Saan po sila nagpunta? Ang sabi sa akin, nagsisimba daw sila tuwing linggo at namamasyal. Ganun po ba? Kaya po pala palagi siyang sinusundo ng lolo niya tuwing linggo. Sige na, Vanessa. Magche-check pa ako ng mga online shopping ko. Si Mama talaga. Ang dami mo ng gamit, bibili ka na naman. Ano ka ba? Ayos lang yun. Ito lang naman kasi ang libangan ko. Sige, Ma. Aalis na po ako. Sige, anak. Mag-iingat ka, ha? Sige po. Brian! Nandiyan ka na pala Vanessa. Halika, upo ka. Naku, umiinom pala kayo. Hindi mo na ako iinom. Konti lang naman, para matanggal yung pagod mo at stress. Oo nga, konti lang. Pagbigyan mo na kami. Naku, hindi na. Baka pag uminom ako, hindi na ako makauwi. Ano ka ba? Ihahatid kita, huwag kang mag-alala. Yun naman pala eh. Hatid ka naman pala ni Brian. Ito oh, lagyan natin ng soft drinks para di mo malasahan. Sige, konti lang ah. Baka mapagalitan ako. Oo, konti lang, para makauwi ka pa. Sinabi mo yan, Brian ah. Ako bahala sa'yo. Wala ka bang tiwala sa akin? Meron naman. Oh, sige, shot mo na yan. Oh, Vanessa, halika na, uwi na tayo. Ano ka ba? Kaya ko pa. Inom pa tayo. Hindi mo nakakaya eh. Halika na, umuwi na tayo. Halika na, halika na, umuwi na tayo. Ito naman, minsan lang tayo uminom eh. Magdadrive pa ako. Sige na, halika na.
Pre, una na kami Hey, pare. Lika, pasok ka muna. Baka nandito yung parents mo, nakakahiya. Sige na, alis na ako. Huwag ka muna umalis. Naku, wag na. Baka parehas pa tayong pagalitan ng parents mo. Dito ka muna, maupo ka muna. Wala sila mama at papa dito. Palagi silang busy. Hindi naman yan yung iniisip ko, Vanessa. Ang sa akin lang, wala kasing tao dito sa inyo. Baka mamaya may makakita sa akin. Ano pang isipin nila? Wala nga. Akong bahala. Ano ka ba, Vanessa? Baka biglang dumating yung mama at papa mo. Wala nga. Baka biglang may makakita sa atin dito. Anong ibig sabihin nito, Vanessa? Pa! Magpapaliwanag po ko. Dito, pinatid ko lang po talaga si Vanessa. Lasing na po kasi siya. Vanessa! Anong nangyayari sa'yo? Bakit ka nagkakaganyan? At ikaw! Anong ginagawa mo sa anak ko? Sige po dito. Tutuloy na po ako. Saan ka pupunta? Tama Dito na! ka lang! Hayaan mo na siya! At ikaw, Vanessa? Matino pa ba ang pag-iisip mo? At nagawa mo bang magdala ng lalaki dito sa bahay natin? Sino yung lalaking yon? Pa, boyfriend ko po yun. Boyfriend mo? Kailan pa? Baka kung hindi pa ako dumating, baka kung ano na nang ginawa niya sa'yo. Lasing lang ako pa, kaya nagpatid ako sa kanya. At kailan ka pa natutong uminom? Kababae mong tao, uminom ka? At nagdala ka pa talaga ng lalaki dito sa bahay? Bakit pa? Pag kayo may gawa, ayos lang? Bakit ako ang sinisisi mo sa ginawa mo ngayon? Ha, Vanessa? Hindi naman ako magkakaganito kung hindi dahil sa inyo. Kailangan tumalaman ng mama mo. Sige, sabihin nyo. Hindi na ako natatakot na isumbong pa kita kay mama. Wala na akong kinakatakutan pa. Aba, sumasagot ka na sa akin ngayon May pinagmamalaki ka na ba? Wala pa. Akala nyo hindi masakit yung ginawa nyo? Dito sa puso ko, sobrang sakit. Anak, hindi mo kasi alam ang lahat. Anong hindi ko alam? Malalaman mo din ang totoo, anak. Basta, ayaw ko nang maulit ito Vanessa. Ano nangyayari dito, Masong? Nagsasabihin ko lang tong anak mo. Ano bang problema? Ang tigas kasi ng ulo niya. Vanessa! Panginoon, maraming salamat po. Kahit pagod may trabaho ako. Tulungan niyo po ako na maging malakas araw-araw at para makaipon po ako at para makapag-aral na po ulit. Salamat po, Panginoon, sa lahat ng biyayang binigay niyo sa amin. Huwag mo po sanang pabayaan ang aking apo. At kahit hindi ko kapiling, laging ligtas siya at nasa mabuting kalagayan. At sana, lahat ng pangarap niya ay matupad. Sino kayo? Aray! Labo! Sir Masong yun Saan kaya siya dadaling? Kailangan malaman to ni Ma'am Ruby. Panginoon, huwag niyo po sanang pabayaan si Sir Masong.
si Sir Masong. Bakit ano pong nangyari? Ninenervyos naman po ako sa inyo. Ano po nangyari kay Sir Masong? May dumukot sa kanya, mga lalaki. Mang Romeo, nandito pala kayo. May problema po ba? Ma'am Ruby, huwag sana kayong mabibigla ha. Bakit? Ano po yun? Si Sir Masong po kasi. Bakit? Anong nangyari sa asawa ko? Sabihin niyo po! May dumukot sa kanya, mga lalaki. Ano? Si Masong? Ito na nga ba yung kinakatakutan ko? May kinalaman kaya ito sa sinasabi ni Vanessa? Ano pong gagawin natin, Ma'am Ruby? Hindi ko alam. Hindi ko alam kung saan ako hihingi ng tulong ngayon. Kawawa naman si Ma'am Ruby. Panginoon, kayo na po ang bahala sa kanila. Ma'am, pagdasal po natin. Sana walang mangyaring sama kay Sir Masong. Hello, Ma. Bakit kayo napatawag? Ate Vanessa, si Awi po ito. O, Abi, bakit nasa iyo yung buo ni Mama? May nangyari ba? Baka pwede po kayong umuwi. Si Sir Masong po kasi. O bakit? Anong nangyari kay Papa? May dumukot po kasi sa kanya. Ano? Eh si Mama, kamusta? Nandito po. Pero hindi po siya okay. Sige, uuwi na ako. Ikaw munang bahala kay Mama. Sige po, Ate Vanessa. Mag-iingat din po kayo. Panginoon, humihingi po ako ng tawad sa inyo sa lahat ng pagkakamali ko. Kung nakalimot man po kami, patawarin niyo na po kami. Diyos ko, huwag niyo pong pababayaan ang asawa ko. Sana po, mapatawad niyo po kami, Panginoon. Kayo na po ang bahala sa amin. Ituro niyo po sa amin ang gagawin. Pinagkakatiwala ko po sa inyo ang buhay ng asawa ko, pati na rin po ang pamilya ko. Hello? Nasa amin ang asawa mo. Ano po? Pakawalan niyo po yung asawa ko. Kung gusto mo bang makita ang asawa mo, bayaran mo ang pagkakautan niya sa amin. Ano po? Hindi mo ba alam na niloko kami ng taong to? Ano pong ginawa ng asawa ko? Hindi mo ba alam na ang perang pinagbabayad sa kanya ay pinaghirapan ng ibang tao? Tapos, lulukuhin niya lang ng ganon? Ibigay mo yung perang binigay ko sa'yo, Masong. Kung hindi, masisira ka. Si Papa yun ah. Ma'am, patawarin niyo po ako. Hindi ko po sinasadya. May kasama siyang babae ah. Hindi mo magugustuhan ang gagawin ko sa'yo, Masong. Alam mo bang pinaghirapan ko ang perang pampagawa ng bahay namin? Tapos lolokohin mo lang pala ako? Ma'am, hindi po to alam ng pamilya ko. Nakikiusap po ko sa inyo. Babayaran ko na lang po sa inyo. Gawin mo, Masong. Gawin mo. Bibigyan kita ng kaunting panahon para maibalik mo sa akin ang perang kinuha mo. Bakit pa? Bakit mo nagawa to kay Mama? Makakaasa kayo, Ma'am Mitz. Huwag niyo lang pong ipapaalam sa kumpanyang pinapasukan ko at sa pamilya ko. Pasalamat ka, Masong. May natitira pa akong awa sa'yo. Nang dahil sa sugal, nagkandaloko-loko ang buhay ko.
kailangan namin gawin para may balik niyo po sa amin yung asawa ko? Kailangan nyo magbayad sa amin ng kalahating milyon. May naipon ako. Basta ipangako niyo lang na ibabalik niyo na ligtas yung asawa ko. Mabuti na lang. Lahat ng binibigay sa akin ni Masong na pera, iniipon ko. At hindi ko inuubos sa luho ko. Ngayon, may magagamit ako sa kanya. Sige, papayag ako. Basta't maayos ang usapan. At wala nang tao maluloko pa ang asawa mo. Makakaasa po kayo. Hintayin mo na lang ang tawag ko. At makakabalik na yung asawa mo. Opo. Diyos ko, tulungan niyo po kami na makauwing ligtas ang asawa ko. Panginoon, bakit po nangyari sa amin ito? Patawarin niyo na po ako kung nagkamali ako. Ako na lang po. Huwag na po ang asawa at anak ko. Nadamay pa sila. Parang awa niyo na. Tulungan niyo po kami, Panginoon. Nakikiusap po ako sa inyo na malagpasan ko po ito at makasama ko muli ang pamilya ko. Ate, Ba't ganun? Anong nangyayari sa amin? magdasal lang po tayo, ate. May awa po ang Panginoong Diyos. Baka may gawin sila kay Papa. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko pag nangyari yun. Sana okay lang si Papa at di nila saktan. Diyos ko, tulungan niyo po kami. Ate, kailangan mong maging matatag. Lahat, may dahilan. Bakit kailangan mangyari sa amin to? Bakit? Magtiwala lang tayo sa Panginoon, ate. Magdasal po tayo para makabalik ng ligtas si Sir Masong. Nagkamali ata ako, Abby. Kasalanan ko to. Ano bang nagawa ko? Tama na, ate. Kailangan ka ng pamilya mo ngayon. Kaya, magpakatatag ka para sa kanila. Pinanghihinaan na ako, Abby. Magdasal lang po tayo, ate. Ilapit lang po natin sa Kanya ang lahat. May awa po ang Diyos sa atin. Ma, sigurado ka bang hindi tayo lolokohin ng kausap mo? Wala naman tayong magagawa, anak. Basta magtiwala lang tayo sa Panginoon. Huwag kang mag-alala, Ma. Nakaalalay sa atin yung kapulisan. Pag may nangyaring hindi maganda. Oo nga, anak. May awa ang Panginoong Diyos. Di ba, Ma? Yun yung punong sinend sa'yo na pag-iiwanan natin ng pera. Oo nga, no, anak. Sabi, iwanan daw natin dyan. Tara, Ma. Iwanan natin yung pera doon. Diyos ko, tulungan niyo po kami. Huwag niyo pong pababayaan si Masong. Lumayo kayo dyan. Kung gusto nyo pang makita si Masong. Nasaan yung asawa ko? Sumagot ka! Nasaan yung asawa ko? Bakit wala siya dito? Sigurado pa kayong walang kasamang pulis? O nakasolid sa inyo? Wala. Sumunod ako sa usapan natin. Sige, hintayin mo ako makuha ang pera. Sige. Lalayo na kami dito.
Tara na anak. Nasaan yung asawa ko? Masong! Masong! Saan yung papa ko? Saan niyo dinala yung papa ko? May makikita kayong kubo dyan. Pumasok kayo. Ma, sa may kubo daw. Kubo? Ayun anak! Para may kubo doon! Saan, ma? Ayun oh! Tara puntahan natin! Baka nandun yung papa mo! Masong! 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 Sino Masong? Masong! Masong! Ako, masaya ako at nakamit mo na ang mga pangarap mo. Opo, Lo. Salamat po, Panginoon. At nagtiwala po ako sa Kanya. Natupad po lahat ng mga pangarap ko. Mabuti kang bata, kaya hindi ka pinabayaan ng Panginoon. Maraming salamat po, Lo. Sa lahat po ng turo niyo sa akin. Iyon ay dahil sa tiwala at patnubay ng Panginoon. Huwag tayong makakalimot at magpasalamat sa Diyos. Kahit anumang oras, may kailangan man tayo o wala. Tama po kayo, Lo. Tara na po. Sige, tara po. O Abby, Mang Romeo. Nagsimba po ba kayo? Opo. Kayo po, kamusta na po kayo? Mabuti naman kami. Ang balita ko, Iha, nakapagtapos ka na at may maganda ka ng trabaho. Opo, Ma'am Ruby. Kayo po, Sir Masong. Okay na po ba kayo? Oo, Abi. Sa awa ng Diyos, binigyan ako ng pangalawang buhay. O Abby, kamusta naman yung trabaho mo? Nahihirapan ka ba? Hindi naman po. Sa katunayan po, maganda po ang trabaho ko. At yun ay dahil utang na loob ko po sa inyo. Masipag kang bata, Abi, kaya pinagpapala ka. Maraming salamat po sa lahat ng tulong niyo sa amin. Wala po yon. Kami po dapat magpasalamat sa inyo. Dahil kayo ang mga naging inspirasyon namin. Tinuro nyo sa amin ang tamang daan para itama ang lahat. Nako, wala po yun. Naging parte po kayo ng pamilya namin. Abby, Lolo, pumasyal naman po kayo sa bahay namin. Opo. Asahan niyo po. Dadalaw po kami sa inyo sa isang araw. Ma'am, Sir, Vanessa, mauna na kami. Sige po, mag-iingat po kayo. Mag-iingat po kayo. O paano? Tara na. Tara na, Baka magsisimula na yung misa. Lahat ng tao ay may kanya-kanyang pasanin sa buhay. May mga pagsubok na pinagdadaanan. At laging ang Panginoong Diyos ang laging sandigan. Huwag natin kalimutan magpasalamat at lumapit sa Diyos sa lahat ng oras. May problema man tayo o wala. Ilapit natin sa Kanya ang lahat